Filipino American Cancer Care now brings you On the Air with FACC, hosted by Josie Moralidad Zyman, Emrich Vicente, and Ed Logan. Good evening. Magandang gabi, Amerika. Magandang umaga, Pilipinas. Welcome sa programa ng PHLV Radio On the Air with FACC, Filipino American Cancer Care. Ako po ang inyong kasama ngayon or ang inyong lingkod, Josie Moralidad Zyman. Siyempre, kasama ko ang tatlong gwapings. Sa Las Vegas, kasama natin si Johan ng PHLV Radio. Sa Maryland, si Emrich Vicente, at sa Lorton, Virginia naman, si Ed Logan. Ed, good evening sa inyo ni Emrich. Emrich, ikaw muna. Hello, good evening. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang gabi sa inyong lahat dito in United States, sa mga kababayan natin. Welcome to our show. Every Friday we make sure that we're here to bring you a lot of information and educational information for all of our cancer survivors and the families and loved ones. So, Kuya Ed, kamusta na? Oh, thank you again. Thank you po sa mga listeners again for your always support. We always thank that for our bottom of our hearts. So tonight is another special night. Of course, that's why I think we're gonna start the introduction, Emrich. So let's introduce our. All right. So our guest for tonight, all the way down from Tucson, Arizona. Wow. Siguro, ang layo na ng narating natin doon. It's so beautiful out there, but I've never been there. Yeah, doon. It's warm. Oh, warmer than Maryland, Virginia, and DC. Absolutely. Parang Pilipinas. Yeah, and it's a dry cold too if it gets cold. But our guest today, so she started off. She graduated in the Our Lady of Fatima University in 1997, Bachelor of Science Physical Therapy. And she moved here afterwards, and she actually practiced in Salt Lake City, Utah. A pretty good journey of her passion. And one of her passion is with the neuro patients. She is a ovarian cancer survivor. And right now, she's helping patients that had breast cancers. So she has a long, a good experience with all of this. The purpose of setting up her company, the C3 Physical Therapy Mobile Services, is to provide specialty services for patients with chronic pain and hand rehabilitation for nerve injuries and neurologic cases like CVA, TBI, cerebral palsy, and many more, with flexibility of what kind of care they wanted and what they need. So without further ado, I want to welcome our very good guest today. I think it's going to be a great conversation today. Ladies and gentlemen, please welcome Clarrise Celestino. Warm of applause. Yes, good evening sa iyo, Clarisse. And good morning sa mga kababayan natin sa Pilipinas. Taga saan ka sa Pilipinas? Sa Quezon City po, Tandang Sora. Oh, Tandang Sora. Malapit lang yan sa tinitirhan ko dati, Novaliches, Quezon City. Kami po ni Ed, taga Novaliches nung high school. Oh. Wow. Kasi kami nung high school. Actually batchmates. Pareho schoolmates. So Ed, Novaliches ka rin pala. Pati sa elementary school kamo, siya ay ahead sa akin ng 2 years. Pero mas bata siya sa akin. Mas nauna ako. We're not talking about age now. No. So doon kayo nagkakilala sa school ni Ed? Kami, and then so usually 4th year or 5 years. Yeah. So yes. What can you say about Ed as a friend? Anong masasabi mo kay Ed as a friend? Ako, active yan Active sa mga activities sa school. So, student leader. Yun ang niya. So, pero mas naging close nung dun sa cancer journey. Kasi kumbaga yung mga questions ko noon,
regarding Mm-mm. paano ma-survive siya financially actually. Kasi the benefits, yun ang mahirap na part ng cancer is where you gonna get the funds. So, Oh, yes. tulungan niya ako. Kasi siya, kumbaga noon, talagang recovering na siya noon. Nung mga time na. Oh, so nang nagkaroon ka ng cancer, Ed was there to help you. Yeah, Nag-connect. Mhm. So how many years ka na dito sa Amerika? Dumating kami in 2009, November 2009. Mhm. Start kami sa Salt Lake City. So, kinuha ako ng company ko straight from the Philippines. Tapos I was able to bring my husband and my son. So, diretso kami sa Salt Lake. Which is cold, by the way. Yeah. Philippines, right? Actually, nung dumating kami, may blizzard. Wow. I was gonna ask you, when did you arrive? Because we arrived here during St. Patrick's weekend. So it wasn't as cold, but it was cold. So I know. in Utah. So tell me about that, like transition from the Philippines to Utah. Pero nag-start kasi ako sa California. So naano ko na, and I've been in Sacramento, doon ako nag-exam Okay. ng NPPE. So medyo extreme din ang Sacramento. So malamig, Sure. makikita mo frost lang siya sa yung mga leaves. Pero hindi siya walang snow. So Yeah. yun, na-experience ko na yon. Pero yung family ko, nung dumating sila, kasi yung husband ko hindi ginawin. So mayabang, naka-t-shirt. Uh-huh. Pagbaba ng eroplano, nanginginig ang baba. Sorry. Yeah, kasi November yun eh. Tapos the next day, may blizzard na. So yun ang namin noon, first is snow. So pero ang advantage noon, nagawa nila kagad ang snow angel, di ba? Yeah. Mhm. Yeah. Indeed, a good snow ale. Just transition po. Yung bakit po ba ate nakuha ang kurso ay physical therapy sa Philippines? What makes you choose that field po para malaman naman ng ating mga listeners, Di bakit? ba ang natin? Kasi nung time na yon, boom talaga. Nagsistart pa lang ang PT. Yeah. So it's either you become a PT or nurse. Mm-mm. So nung time na yon, kasi ang ko talaga is my dad. Siya ang nag-encourage talaga sa akin na mag-aaral ng physical therapy. Mhm. Kasi meron siyang meron siyang kumpare na nasa Amerika, yung anak. And so maganda raw ang future. Alam mo naman tayo, basta maganda kahit mahirap ang kurso, basta may trabaho, dun tayo. Determination, yeah. Determination. Yes. Perseverance. So, yun lang. Tinulungan ako ng father ko na usually mag-pursue dun sa physical therapy. And yeah, I'm glad I followed his advice. Kasi ang dun para rin naman. Kasi kung hindi dahil sa kanya, wala. Mahirap. Kasi although may kasi nag-i-start pa lang ang PT noon sa Pilipinas, mahirap ang mahirap i-transition. So ngayon meron may mga insurance na tumatanggap. Nung panahon ko nung nag-home health ako, I go house to house. Tapos ang talagang kailangan magandang customer service mo. Kailangan gagaling sila kasi kung hindi out of pocket sila noon eh. So kumbaga ang mangyayari pag uwi mo, dala mo na yung pera mo. Yeah. So kailangan gumagana yung ginagawa mo sa pasyente. And then referral system, ganun din. Kailangan, kasi usually by mouth ang mo. Yung kung sino yung pasyente mo, sila din ang magre-refer sa'yo. So unlike So here, ano yung pinagkaiba ng pagiging physical therapist dito sa Amerika at doon sa Pilipinas? Anong nakikita mong pagkakaiba in terms of, treating a patient? actually, yung outcome niya, doon ako, naging positive ngayon sa akin dito. Kasi when I was in the Philippines, kumbaga, yung sa akin, yung patient rapport, yun talaga ang very important. Ganun din sa mga nurses natin. So yung kumbaga yung connection natin sa mga pasyente natin. Yeah. So kumbaga, yun yung ginamit kong tool nung nandito na ako. Especially I work in a nursing home for 10 years. So yung difference nila, talagang mas kailangan maging pasensyoso ka
Kasi Uh-huh. Pilipinas, they're not gonna pay you. They're not gonna get your services kapag ano. So dito naman, dahil marami silang option, hindi ka nila kunin kung ayaw nila sa'yo. So it's more on the rapport. Tapos nakikita kasi nila, kasi even like ang mga caregivers, di ba, mga Filipino caregivers, na yun ang Right. nararamdaman nila, talaga nila yung genuine care. Kaya nga, Yeah. always ang sa mga healthcare workers natin, we're really passionate in what we do. It's very So true. why did you choose to work with cancer patients? Yes. So in October, actually, sa nursing home, I don't know if you've heard about Huntsman Institute sa Utah. Yes. Okay, So I heard about that. yeah, Huntsman. So usually yung U of A, pioneers sila sa mga research studies. So meron akong facility na pinupuntahan every Saturday. Tapos puro cancer patients ang mga ang mga pasyente ko. So for 5 years, I go there for 4 hours. So doon ako na-expose sa cancer. Tapos in October 2017, so doon ako na-diagnose ng ovarian cancer. And so kumbaga, doon ko mas lalong naging passion kasi 'di ba every Saturday. So ang tanda ko noon, yung chemo ko is Thursday. So Saturday, ang lakas-lakas ko. Nagtitreat ako ng mga pasyente sa doon sa facility na yan kasi every Saturday siya. So ang ginagawa ko noon, nagulat na lang ako na nakikita mo yung connection. Kasi naranasan mo na, 'di ba? Naranasan mo yung ang pinagkaiba lang namin is ako nagtatrabaho, sila nakahiga sa kama. So, pero ang naging nakita kong advantage noon kasi every time na I tell them my story. Sabihin ko sa kanila, you know what? I just had my chemo last Thursday. So, but I'm here working with you. And sasabihin nila sa akin noon, ganun ba? Sabi nga, sige, maglakad na tayo. So I never had the chance na kumbaga kahit hinang-hina sila, lalo sa nursing home. Kasi yun ang problema sa sa nursing home. Ayaw bumangon, ayaw umalis ng kama. But when I deal with cancer patients sa nursing home na yon, they really work with me. So hindi ako nahirapan. And then in December last year, 2019, nag-transition ako sa travel PT. Kasi ang naging problema ko after my chemotherapy, nagkaroon ako ng neuropathy, tapos mahina na yung kamay ko. So chances are, mahirap magbuhat. So I feel na it's about time na mag-transition ako sa ibang trabaho. So ang una kong nagawa is yung outpatient. So nung panahon na yon, I did a travel PT sa Life Care Center. So it's a nursing home too. And then sabi ko kasi December ako noon nagpunta. So just to get away from the winter weather. Kaya ako pinili ang Arizona. Aba, nakita ko ang Arizona naka-short ng winter. Short at t-shirt. Sabi ko, magandang lugar to. Yeah. Tayo ginawin. So sabi ko mukhang maganda siya. Tapos yung University of Arizona also is giving a lot of good opportunities sa anak ko. So sabi ng anak ko, Mommy, I wanna try to study kasi gusto rin niya mag-aral ng physical therapy dito. So Perfect. kaya naghanap ako ng full time. So doon ko na actually meron na akong offer noon na 2. Pipirmahan ko na lang sila. Tapos, nakita ko yung ads nung banner physical therapy na kailangan nga nila ng lymphedema at cancer. So, sa nursing home pa lang noon, meron na kasi, I work with lymphedema na. At saka, yun nga yung sa skilled nursing with a cancer patient. So, Clarisse, sa mga listeners natin and viewers ngayon, can you explain it to them kung ano ba yung ibig sabihin ng lymphedema? So usually yung lymphedema natin is yun yung part of our circulatory system na ang natin noon is yung mga lymph nodes natin. So usually, ang function ng lymph nodes natin is they are the first defense nung system natin. So usually meron tayong kulani rito sa leeg, on top of our clavicle, yung sa kilikili,
meron tayo sa abdominal area, meron tayo sa singit. So ang trabaho niyan is siya yung nagdi-drain ng fluids sa katawan natin. So kapag halimbawa yung mga may lumpectomy, yung na-open sa breast cancer. So, Because in my case, when I had that mastectomy, kinuha nila yung aking lymph nodes on this side of my body. Tapos kasi after daw ng lymph nodes na yan, pag kinuha, minsan you have the tendency na maka-develop ka ng lymphedema, di ba? So I went to a therapy na talagang special for breast cancer patients. So can you explain more? Yes, so actually yung Banner Physical Therapy, isa rin sa reason kaya nagustuhan ko siya kasi na-challenge ako. Kasi when I had my cancer, pagkatapos ng surgery, wala na. Kasi parang ibang basta iba ang culture natin sa kahit sino, kahit yung mga puti, iba ang nila na kapag very delicate ang breast. Parang ang nangyari, once you had the surgery, tapos na. Huwag mo na lang gamitin, okay na. So bali itong Revital program ng Banner o Select Medical, meron kaming tinatawag na prehab, which is before surgery. So isi-set up nila yung expectations mo. O halimbawa, mga range of motion exercises. Kasi mobility, shoulder mobility, yan ang inuunin nila. Tapos pati yung mga paghanda mo yung magagamitin mo, halimbawa yung bra. So yung bra, may mga strategy na sila na pinapaprepare sa'yo. Tapos yung movement ng shoulder, bali i-educate mo na yung mga pasyente. Tapos sa lymphedema naman, ini-educate mo sila yung tungkol sa pagmamassage. Kasi yung lymphatic system natin, it's just 2 to 3 centimeter underneath ng skin natin. So it's very superficial lang siya. So ikaw ngayon, tuturuan mo yung mga pasyente kung paano mag-move ng fluid na yon. So yes, usually that's how I teach them. And then kapag halimbawa naman may problema yung mga pasyente dahil hindi nila kayang maabot yung part, so merong mga machine na ginagamit para sila. Tapos tutulungan mo rin para halimbawa paano mag-bandage. Merong mga sleeve na ginagamit tsaka gloves. Tapos yung risk factors, halimbawa, kasi nakaka-apekto rin ang lamig at tsaka init. May mga, I don't know if you still na-experience mo na may mga times na kapag super lamig o kaya super init, mas swollen ka. Yes. So yun, even though it's may mga patient ako na 25 years na, meron na silang matagal na silang na surgery, tapos makikita ko na effects, ate, which is really true, and we want to really educate our listeners, because sometimes if they just diagnose with cancer, the survivorship is really one of the most challenging, and I'm glad you're emphasizing some of those. The weather, I always joke around with them. I said, no, I'm get old. So yeah. The altitude nakaka-apekto. Tapos, ang maganda pa rito is ini-explain mo, ini-educate mo. Kasi ang nangyayari kapag after the surgery, nininene na nila yung part na yon. So ano yung mga nagiging side effect? Yung shoulder movement, nagkakaroon ng limitation. Ang pinakamahirap na gawin nila is pag kumuha ng something above the head. Yeah. So yun, usually yung above the head reaching. Yeah. And yung pagdodon ng bra, yan ang mga mahirap gawin. And then, so, tinuturuan mo rin sila ng mga stretching exercises. And ang ginagawa ng Revital program is, number one, of course, if you have the swelling already, then we're gonna do our best to reduce it, to control, and then self-manage. Since lymphedema doesn't have for now, wala pa siyang treatment. Once you damage the lymphatic system, hindi siya nare-reverse. Yes. May studies sila na surgery. Pero once sa ngayon wala pa kaming talaga na marireverse siya once you damage it. Okay. Now, I have, dito tayo puntang, let's talk about your cancer. You told us na na-diagnose ka rin ng ovarian cancer. Anong taon to? At paano mo na-discover na mayroon kang cancer? So it was in October 2017. Regular, paligo na ako noon. So naliligo ako. And then, siyempre, habang nagsasabon ka, and then naramdaman ko na lang sa abdominal area ko na may matigas. So, naano ko na kagad na there's something wrong.
So wala akong naramdaman, actually ano yan, lump lang, wala akong naramdaman na pain. Ang na-miss ko during that time is yung bleeding. Kasi nagkaroon ako ng endometriosis, bali 6 months pa lang siya. It's in around 2010. So na-menopause na ako. At a very young age? Yes. Mga ilang taon ka noon ng menopause? Yeah, What's kasi that? injectionan ako ng Lupron. So tinanggal okay. ko yung ovary ko and then in-injectionan ako ng Lupron. So nung in-injectionan ako, na menopause na ako noon. So may nararamdaman akong spotting. So akala ko noon, dahil hindi ako nire-regula ng ganong kalakas, kaya akala ko yun lang yun, just one way of of parang symptoms lang na Your na body was saying something. pero yung in the long run na ano ko, kasi usually may mararamdaman ka talaga eh. So sabi ko noon, that's the one thing, kasi annually nagpapa-pap smear ako. And then mammogram when I started, so nung nag-40 ako. So it's just all of a sudden na nakapako lang siya na may matig. And nobody in the family, ate, in terms of cancer. So is ovarian, just for our listener to educate, is ovarian cancer can be genetic, or what do you think about how in terms of the family, is there anyone who had the cancer as well, that kind of stuff? So kasi sa immediate wala. Ang nag-ano kasi ako ng genetic testing ako. So kumbaga nag-tracing kami. Ang meron lang akong isa lola ko na nagkaroon ng cancer sa dila. So other than that, wala na. Tapos nung tinanong ko yung doctor ko, like, Doc, how come? Kasi yun ang unang namin naging problem noon kasi yung sa husband ko, lahat ng, kumbaga yung mom niya kasi namatay ng early age. So kumbaga ang worry namin is more on sa kanya. Tapos nagulat na lang ako na akong nagkaroon. Nung tinanong ko yung doktor ko, Doc, how come na wala sa family namin ang ovarian cancer? How come na meron na yun ako? So ang sabi niya sa akin is, karamihan na talaga ngayon ng ovarian, ng mga cancer, any cancer na it's not genetic na siya. Kumbaga, syempre, una, stress. Paglabas mo pa lang ng bahay, di ba? So it's no longer genetics. It's environmental factors. everything else. Yeah. Na siya, yung environment natin, yung kinakain natin. Kasi, Well, unknown pa rin yung case ng cancer, no? Kung saan to nanggaling, di ba? Kaya nga maraming mga research and studies. yes, hindi pa rin siya talaga definite. Pero yun nga, based on sa doktor na yung sa yung sa akin na nagkikimo back then, sabi niya sa akin marami na raw talaga silang cases na kinikimo ngayon na wala namang history pero bigla na lang nagkakaroon ng cancer. Anong stage ang ovarian cancer mo nang ma-diagnose ka? It was stage 3 actually. Oh my gosh. No. So ate, I know when we talk about it, so when you heard the word big C, right? I know there's it takes time to really admit or even just process it on the first time when you heard the word big C. So what you cross on your mind at the first time when you heard the word big C? Yeah. Yeah, death sentence. Kasi lang ako noon, 42. And then 14 lang si Gabby yung anak ko. So isa lang ang anak ko. So chances are ang ano ko noon actually, why me, di ba? Yung Lord, why me? Yun ang tanong mo noon So, yung naman, actually, kasi may work yung asawa ko noon na sa wellness program. So, ang pangalan niya, Yoli. And then, initially, ginagamit namin yung product for energy at saka weight loss. Ngayon, based on dahil nga yan, yung acidity, kasi cancer loves acidic environment. So yung product na yon, it's more on alkalization kasi siya. So ang ginawa namin nun, ginamit namin. Tapos maraming cases kasi na dahil nga very rampant na rin ng cancer. So kumbaga, yun yung ginamit ko nun during my time. So kumbaga, nakatulong siya sa akin talaga dun sa pag-battle ko. So ang nangyari nung una, dahil kasi pagdating ko, so every 3 weeks ang chemo ko.
pag upo ko sa silya, pagpasok sa akin ng Benadryl, tulog na ako. Wow. Gigisingin lang ako ng asawa ko after 4 hours. Sabihin niya sa akin, uwi na tayo. Pati nga yung doktor ko noon, sila kasi every every time kasi na magkikimo ka, ititest nila yung numbers mo. Yes. So ang mababa ko lang noon is yung RBC, and most of the time yung RBC kasi it takes months. It takes months bago tumaas siya. So yung sa akin, laging maganda. Kaya nga sabi ko noon, nung time na yon, dahil may supplement akong ginagamit, parang napadali ang journey ko. Ngayon, nung time na rin naman yon, yung fear. Kasi tahimik ako noon, hindi ako nagsasalita ng tungkol sa nararamdaman ko. Kasi takot ako kasi yung kumbaga sa akin, ang naramdaman ko sa cancer, parang pinitik lang ako. So ang fear ko noon, kapag nagsalita ako, baka bumalik. Baka bumalik. So with a greater vengeance. Kaya Tinago mo ba to sa pamilya mo? Actually, sa family ko, hindi alam nila yon. Pero yung co-workers ko, kasi I was just so lucky na nung na-diagnose siya, it was October. So pa-winter na siya. Yeah. So all throughout, kasi second chemo pa lang, siyempre di ba tayo babae, ang natin hair. Di ba? Mess my life. Pero ang ganda ng hair mo, Not your ha? hair. Gusto ko yung hair mo. Years. So simula nitong hindi ko na, actually yung una kong tanong dun sa doktor noon will I lose my hair? Sabi, yan lang daw, ganun. Kasi gusto ko noon yung cold therapy para at least ma-spare ko yung buhok ko. Second, pa lang, na ako noon, nakalbo na So ako. mga ilang sessions ng chemotherapy ang napagdaanan mo? So 6 every 3 weeks. Every 3 Tapos weeks? winter pa yun noon. Kaya ang mahirap noon kasi di ba nursing home ka. Pag may outbreak ng flu. Yeah. So, Winter. oo. I learned, kaya doon kami talagang nag-uusap niya tungkol sa mga short-term disability. Kasi yun ang mahirap, yung finances. Kasi even though gusto mong lumabas para magtrabaho, kasi nung una, ginagawa ko pa rin yung yung nursing home ko every Saturday kasi mas mataas sila magbayad. Anyways, ang kasi sa chemo, 2 days after, you're good. Kasi meron ka pang steroids Effective pa yung steroids mo. After 2 days, wala na. Meron akong 2 days na talagang ni cellphone, hindi ako makahawak nun kasi may neuropathy ako. Wow. So it's Clarisse, it's already 9:30, no? Break muna tayo and then ipagpapatuloy natin yung interview sa iyo tungkol sa pinagdaanan mo, especially when it comes to chemotherapy at maraming mga viewers and listeners na magiging inspirasyon nila yung story mo dito sa programang On the Air with FACC. Now, may bisita po tayo ngayon at kakanta siya para kay Clarisse at para na rin sa tatlong gwapings na kasama ko at sa mga viewers natin. She is a vocalist of Friction Live Band, model and dancer. She started singing at the age of 7. She did some front acts for local and international artists like David Pomeranz, Bamboo, Geneva Cruz, Sherry, and to name a few. She worked as a manager and gymnastic coach in one of the gymnastics facility in Northern Virginia. At ngayon, sa pagkakanta niya, kasama niya ang isang pianist na si Ann Samihon. Let's welcome sa programang On the Air with FACC, Maria Amor. Can make a heart open. I might only have
and Ann Samihon. Ang ganda ng kanta na yan. Do you like that The song, fight song. Clarice? Yes, very inspiring siya. Especially talaga sa atin eh kasi it's a journey. Cancer is a journey. Kumbaga yun ang ano namin eh. Lalo yung mga patient ko na kapag when you talk to them, parang it's scary to deal with them kasi especially yung nararamdaman ko during my time, parang yung cancer kasi iba yung cancer ko, iba yung sa breast cancer. So parang ang nangyari, masyado siyang masyadong invasive. Masyadong invasive talaga ang approach ng mga doctors ngayon sa breast cancer. Kaya when we talk about it, parang nagde-deja vu sa akin yung experience ko noon. Yung fear when I had when I first heard about it. And so parang dealing with them, it's really emotional kasi parang bumabalik sa akin lahat yung nangyari, yung fears ko noon. Kaya lang ang ano ko na lang ngayon is I am empowering them. Yun ang ano doon to empower them, tulungan mo sila. Kumbaga may toolbox kang ibinibigay. So yung mga usapan namin kapag nakakatakot. Pero what we need to do now kasi breast cancer is 99% curable. So yun yung nangyayari. Early detection is the key. And then Early detection is the protection. yes, the key talaga. Kailangan once na ma-detect mo, punta ka agad sa doktor mo kasi yun ang magpapasurvive. Pero yung sa'yo stage 3 yun. Hindi na yun early detection. Actually malaki nga yung niyan. Ang nangyari kasi sa na-twist yung dalawang tumor. So yung isa nanggaling sa ovary ko, pero yung isa floating. Yung nakita na lang ng doktor noon na nung inan-twist niya 32 centimeter. So yung basketball is 29. So it was 29 centimeter, yung basketball 29, yung sa akin 32. So malaki yung tumor ko noon. Halos na ako noon. So 2 weeks lang after nung in-schedule ako para na akong 4-5 months pregnant. Oh my gosh. Ganun kalaki yung tumor ko noon. Pero yun nga talagang I feel very blessed kasi kung sumabog yun, I could have died. I could have died. Pero sa ngayon ba cancer-free ka na? I am cancer-free na. Kasi ang sa science ngayon, you'll never be cancer-free unless it's 5 years. You're in remission. Oh, that's right. So I am in remission right now. Wala akong nararamdaman. Actually, it's my kaya nag-transition din ako sa outpatient kasi yung lifting, yun ang mahirap. Yeah. Mahirap magbuhat. Kaya nag-transfer ako sa nurse. Parang pinagpipray ko kay God na paano bang magandang gawin, Yeah. paano. Kasi alam mong may limitation ka tapos na mo rin na hindi mo kayang magbuhat sa nursing home kasi malalaki talaga, mabibigat sila. So ito nung dumating sa akin yung opportunity dito sa Banner, parang it's a call na biglang all of a sudden, di ba, nasa Utah lang ako nung 2019 tapos biglang the end of the year nasa Arizona na ako. So it was a hard journey pero I used my gut feel. Gaya sabi ko, bago ko nagpa-interview dun sa boss ko, may 2 offers na ako. Tapos nung nakausap ko siya, tapos nalaman ko yung nga na I'm gonna deal with lymphedema and cancer patients. Parang sabi ko, Lord, ito na ba yung call ko? Parang may calling sa'yo, di ba? Yeah, you know, as they say, there's always a plan for each and every one of us. But I wanted to ask you. So you were diagnosed stage 3. Okay, you mentioned that's frightening, and your family, how did they react? And then how after that reaction, how was that support system for you? Because obviously you were able to take that and then you still go to work. Alam mong hirap ng MMH, ha? Talk to me about that because there's something around you that made you get up at night, in the morning to help someone else. It's the spirit and the positive attitude, I guess. Clarice? Paano sa akin noon is, syempre yung anak ko, yung asawa ko, yung kapatid ko. Yeah. Kasi yung time na yon kadarating pa lang ng nanay ko tsaka yung mga pamangkin ko sa galing Pilipinas. So,
what's gonna happen to them pag nawala na ako, kung saka-saka. Kasi hindi maaalis sa back of your mind yun. Tapos No. yung nangyari pa sa akin, kasi the way they address na rin ng panahon na yun, medyo aggressive na rin talaga yung, kasi kauuwi ko pa lang, Yeah. nagre-ring na yung phone ko, may tumatawag na sa akin about chemotherapy. Sabi ko, gano'n na ba kabilis? Papahingahin niyo muna ako. Grabe, Right. ano? Yung family ko Kasi- naging very supportive sila. Actually, ang mahirap doon yung pera talaga na ano. Kasi short-term disability ako noon. Ngayon, ang nangyari, kasi yung work ng husband ko, ano siya, even though maganda ang pakiramdam mo, pero mababa ang immune system mo. So I can't really go back sa nursing home after like a week after my chemotherapy. Hindi kakayanin kasi marami sa kanila may sipon kagagaling ng hospital. So ang unang naging tool namin doon kasi may plan B kami regarding income. Kasi malaki talaga ang naitulong din sa amin ng Yoli during that time. Financially. Ito yung Yoli, di ba? Ito yung supplement na very popular to sa mga Filipino eh. Oo, yun ang Yeah. ano namin. Initially, it was just weight loss talaga ang ano namin. Kasi ang husband ko nag-lose siya ng 80 pounds. Doon sa ano. So, dalawa kami, we lose over 100 pounds. Pero ang nangyayari kasi siya, nililinis niya yung system mo. So, ayaw ng cancer ng alkaline environment. Mas nagtatrive siya sa acidic. So kumbaga, yung alkalization aspect na yun yung tumulong sa amin. Plus nag-ano siya sa amin ng income base. So yun yung sa paghalimbawa, kahit ang maganda kasi yung online, kumbaga itong Zoom na to, ginagawa ko na to nung March pa. Nung March nung nagkikimo ako noon, nung mga time na So December. hanggang ngayon, gumagamit ka pa rin ng Yoli? Ginagamit ko pa rin siya as supplement. May Kasi approval ba to ng doctor mo, ng oncologist mo? actually yung nag-uusap kami noon. Ngayon ang inano ko lang noon, ang inadjust ko yung sa immune system. Yung may tinatawag kasi sa kami na truth. Kasi ang naramdaman ko nung first chemo ko, tapos kumpleto yung Yoli ko, yung products ko, yung truth na yon, hindi ko naramdaman yung chemo ko. Parang nag-chemo lang ako. So sabi ko, kinausap ko yung doktor ko, ang sabi ko sa kanya, Dok, anong magandang gawin dito? Kasi parang I didn't feel anything. Wala yung 2 days niya neuropathy na sinasabi ko, halos hindi ko mahawakan yung cellphone. So ang ginawa namin, through the guidance of my doctor, kasi tiningnan niya yung yung mga labels. Tiningnan niya yung mga ingredients. And sabi niya, yes, this is our just kumbaga vegetables ang nun. So, nung pinakita ko sa kanya, tapos sinabi ko rin yung naramdaman ko, tapos yun nga, kasi before kay chemo, at saka after, tinetest kami. Maganda yung numbers ko during that time. So, I'm not gonna complain. So, yun yung sinasabi ko nga na parang hindi siya, yung cancer ko parang mild lang na nangyari. Wow. Kasi 3 Para sa days, isang ovarian cancer victim, ha? tapos isa lang ang lumabas na may lymph node na isang nakawala na nag-lodge sa sa abdominal lymph nodes. Kaya nga ang sabi sa akin ng doktor, kaya naging stage 3 siya. So kumbaga parang daw ang bola ng basketball, tas yung cancer cell, parang M&M na lumulo. Yun sabi ng doktor ko. Pero yun nga, kasi malakas ako noon Malakas ako with the Yoli products. Kaya ginagamit na rin namin siya. So kumbaga ngayon, it's part of our daily kasi nga yung stress din. Pero sa mga viewers namin dito sa On the Air with FACC, we would like to tell them na kami, you have to, whatever it is na gusto nyong gamitin ng mga supplements, you really have to consult your doctor. Kasi hindi natin alam, di ba? Better safe. Right. Yes. In your case, you took the risk. Now, what changes have cancer made into your life? Ano yung mga pagbabago na ginawa ng cancer sa buhay mo? Actually, ang ko ngayon is make life most of it kumbaga kung yung hindi mo kinakausap ng mga tao na mahalaga sa'yo, kailangan mong kausapin. Kasi kailangan mo sabihin sa kanila na mahal mo sila. Kasi you'll never know kung ano yung bukas. Nung during my surgery, actually doon ko na realize na kasi nga alam ko malaki yung tumor ko.
alam ko malaki kasi 5 months, almost 5 months na ganun kalaki ang tiyan ko. So sabi ko noon, I just gave it to the Lord kung anong mangyayari, kung magising ako, kung hindi, actually gumawa akong last will ko noon. Kasi yung bahay in that time nakapangalan sa akin. So magiging homeless o mahihirapan ng family ko na makuha yung bahay na yun just in case na wala akong iiwanan. So nag-iwan ako ng last will. Kung ano man ang mangyari, hindi ako magising after the surgery, o kaya makoma ako. Kasi you'll never know kung anong mangyayari, anong kalalabasan. So parang ready na ako noon. Ready ako noon na I prepared myself actually. Na kung hindi man ako magising o hindi man ako 100% that time, at least prepared ang family ko. Prepared sila kung ano man ang gagawin nila. Talagang nagbilin ako noon. You know, it was crazy. It was really crazy. Kasi hindi mo alam Hindi mo alam kung anong mangyayari bukas. All of a sudden, cancer is like para kang blino, 360 degrees. Yeah. Kung noon, you're young, vibrant. Yes. Yeah. Kaya mong gawin lahat. Di ba? Kaya mong gawin lahat. So, tas biglang dumating ang cancer sa buhay mo. Doon ka parang, sandali lang. Parang sabi sa akin ng Diyos, wait lang. Masyado ka ng Pero Clarisse, ang ganda mo ha. Ang ganda talaga ng buhok mo pa. And you look very fresh, you know. Talagang, I don't even know. Hindi na kita tatanungin ng edad mo. Pero talagang, napaka-blooming. 45. I was gonna say, Clarisse, I admire you that you face that head on, because that's those documents, Filipinos all over the world, we are taking our time setting up those last will and testaments, that power of attorney, that medical directives. You need those. I'm a lender. I work as a banker, and I always tell my clients, you're 18, and if you have some sort of assets, first thing first, write your last will and testament, because tomorrow is never promised. It's never promised. So I salute you on taking care and thinking about your family that way and getting it ready. I'm sure it's ready to go. Probably for you and your husband, you have it, because you have a son or daughter. Yeah, I have a son. So okay. He's now. So kaya nga parang sila rin yung support na binigay nila sa akin, sila yung mga naging strength ko. Yung mga time na hindi mo na-appreciate yung maliliit na bagay. Yung mga time na yon, talaga. Kasi hindi mo alam hindi mo life really different kapag nagkaroon ka ng cancer. Kaya nga ang ano ko ngayon is, halimbawa ngayon ibang pakiramdam natin kasi yung most of my patients after surgery na sila. Kumbaga nung dumating sila sa akin. Ngayon may mga umiiyak talaga sa akin habang nagkikita kami, umiiyak sila. Ang sabi ko na lang sa kanila, you know what, I've been there. Naramdaman ko yung naramdaman mo noon. Kaya lang, I had a phone call, sabi ko ngayon sa kanila. Ngayon, yung kay Ed. Kaya lang si Ed kasi noon, kumbaga nauna lang siya sa akin ng few steps. Pareho lang kami naghihirap din. Paano mo nalaman na si Ed pala noon meron ding sakit na cancer? Siya sa akin, nag-reach out din siya. Siya ang nag-reach out. Anong sinabi ni Ed sa'yo? Ayun nga, yung na meron din siya, tapos yung mga struggles niya, yung mga time na yon, kasi kapatikan din siya. Akala ko ang tanong niya sa'yo, anong exercise ang kailangan kong gawin para dito? Actually, yung exercise, ang ano sa kanya, kasi naglalakad naman siya noon. Kasi ano rin siya, fighter din siya . So, kaya nung yung mga, malaki ang, kumbaga sa akin kasi, ang nag-turn talaga sa akin, may na-receive akong phone call from a friend. Ang pangalan niya si Ate Millie. So sabi niya sa akin, ano pa lang yun, kakauwi ko pa lang sa bahay. Tapos, di iyak-iyak ako. Sabi ko, ate, ganito, ganyan. Parang I'm glad na buhay ako, pero napakahirap. Tapos sabi niya sa akin, you know what, Clarissa, ano lang yan journey yan. Tapos sabi niya sa akin, first nagkaroon siya ng ovarian. Tapos after a few years, breast cancer. Tapos sabi niya sa akin, what more yung mga tao na na nasa ospital ngayon. Yeah. Yung mga bata na nasa treatment.
At saka yung mga tao doon sa Pilipinas na may cancer, di ba? Na hindi ikaw wala ka na out of the hospital ka na. Kumbaga mag-move forward ka na lang. So kumbaga just continue walking. Kung ano man yung mo ngayon, yung mga fears mo na pray mo lang yan. Actually nga kung i-share ko nga sa inyo ang pinaka naging ko noon is yung kay Joel Austin, yung tungkol sa niya na yung promise. Mm-mm. It's about the promise and the problem. What did you learn about it? So always keep on God's promise. Always. So wag mong isipin yung problem na kung ba may sakit ka, o yung pakiramdam mo, talagang you can't get out of the bed. Kasi in one split second, God can create miracles. And yun yung ko ngayon na I always hang on to it na kaya nga initially hindi ako nagsasalita tungkol sa naging cancer ko. Pero ngayon I'm braver. Mm-mm. Kasi you are the voice of the other cancer survivors na. Yeah. I'm braver. I'm working with my patients right now na cancer survivors din. And then I do my best to empower them, to help them. Absolutely. Kasi diba deja vu na nakikita mo na sila may mga nagme-metastasize sila, tapos may mga recurrence. Parang bumabalik sa iyo na may fear ka eh. Pero ang iniisip ko na lang, just keep going. Just keep going. Yun yung doon na may promise si God, kung ano man yung problems na I know malaki. Gaya, halimbawa yung bills after ng mga chemotherapy mo, yung mga co-pays mo. God will provide a way. God will provide. Kaya sa akin, Si Ed, by the way, napakatahimik niya ngayon. Nakikinig lang siya sa'yo. What are you thinking about Clarisse? Anong nasa isip mo ngayon, Ed? We can't hear you. Wala kang audio. Uh-oh. Ikaw pala yung walang audio, I'm just frozen. digesting all of it, and I really appreciate Ate Clarisse, by telling her story, as I explained to other listener. This is also the first time that Ate Clarisse is boldly and courageously sharing this, because cancer journey is a personal thing, and there's no time frame when and how you share your journey. But at the same time, we shared common bond. Sabi ko kay Ate Clarisse, when every time that she asks question, I'm always there, willing to help her, because we know that our cancer journey will be a survival guide for others who's gonna go through. And we just take it day by day. Sometimes there will be, as I mentioned, Josie, we feel it, right? Day to day, next day, or today, even today, we feel like, we're laughing, we're smiling, but deep inside, we have struggles. But Ate Clarisse is a good testament how, she's so courageous working at the same time having that cancer. And I think her empathy with her patients is giving that a competitive edge. I would say competitive edge, because it's really a unique, compassion that Ate Clarisse is giving to her patients. And I know that our listeners learn a lot from new tool set that she will share. And hopefully she can come back next year to share some basic exercise that we can use for Zoom. For PT, for physical therapy standpoint. I'll be happy to educate your listeners, actually. Yeah. And also, Clarisse, di ba, sa physical therapy, pag nagpi-physical therapy ka, kasama na yung kwentuhan sa pasyente, di ba? Nade-develop mo yung friendship sa kanila. Ano yung mga moments na hindi mo talaga makalimutan sa pagiging physical therapy mo para sa mga cancer victims? Yung approach kasi ng Revital, iba siya eh. Hindi kagaya, ang alam kasi ng mga tao, ang PT exercise. We're gonna work you out, work you hard. Di ba? So takot sila ayaw nila ng PT, lalo yung mga Kaya nga I'm also doing this as parang ni-empower ko sila na ang lalo kapag pupunta sila sa cancer rehabilitation. Kasi it's really great na mag-guide mo sila, kasi nakikita ko na may mga frozen shoulders sila, tapos yung cording yung
pag kinapa mo yung kilikili mo, merong parang cord. Oo, so yun yung nagano ng limits ng shoulder motion mo. Yeah, hindi ka makataas. Oo, Oh, medyo ano yun eh. Yeah, masakit yan sa akin eh. Oo. So So, I need to check. I know. Ay, wala kang problema, Emerich. Kami meron. Magagawa tayo ron. So meron tayong magagawa. May magagawa tayo para ma-minimize yung mga side effects. So meron akong mga pasyente na magkikimo pa lang sila. O kaya may mga pasyente ako na 2 weeks pa lang sila after the surgery. Binibigay na sila sa akin ng mga doktor para mag-start na kami ng lymphedema, education. Kasi nga ang ano doon is ibigay mo lang yung toolbox, ibigay mo yung mga tools para ilagay nila sa toolbox. Tapos ang mga maganda pa ron na is nag-share kayo ng mga experiences mo. Plus, even though you're not telling them kung sino yung mga pasyente na yun, yung kung ano yung binibigay nila na pagkukwentuhan nyo, na alam mong nai-encounter pa lang ng pasyente. Kaya ba yung mga radiation burn, yung cording, inaano mo na sa kanila na ito ang mangyayari. Ito yung mangyayari, kaya kailangan iwasan mo na. Yung mga arm sleeve, kailangan meron ka na nun kasi pwedeng mag-travel ka. Tapos yung pagkuha ng blood pressure sa kung saan may surgery ka dun sa side, iwasan yun. Pati Hanggang ngayon? Kasi ako dito pa rin eh. Yung side, wag na. Doon na sa right? Kasi dito kinuha sa left ko yung lymph nodes. So dapat pala sa right. Kaya pala minsan pag nag-check ako ng blood pressure, masyado tong masikip. Kasi maano mo yun, ang sinasabi ko nga kasi meron akong mga pasyente na one time lang tinake yung blood pressure, tapos a year na sila na yung surgery. Oh. Lymphedema. That's a good information, Dapat pala yan. Pag magta-travel, kailangan naka-sleeve, may arm sleeve ka. Yung extreme temperatures na sinasabi ko na paano mo malalaman na namamaga ka? Kapag yung singsing mo, masikip na. Most of my patients, ang sinasabi nila, tumataba lang sila. So, hindi yon. So let your lymphedema therapist decide, help you check on kung lymphedema yon o regular swelling lang. Okay. So thank you so much, Clarisse, for sharing your story with us. Talagang na-inspired kami sa iyo at saka tingnan mo naman, Emerich, ang ganda ng aura ni Clarisse, may dimple pa siya. Absolutely. I like the dimple. Emerich, mayroon ka bang kanta para kay Clarisse? You know, since 97, what happened? We missed it since you haven't been singing. I know, right? So I was thinking, there's a song back in 97 that everybody was listening to it. So I Parting Time by Rockstar. We have 3 minutes, Emerich. Well, we'll do a short version of it. Grabe. Short, huh? Short. Here we go with Emerich. I think you remember this song. We love listening to this type of songs. I remember the days when you here with me. Those laughters and tears we'd share for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you're gone away. You left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here.
wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you, baby, apart. 'Cause I really wish someday you'll be back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Thank you, Alright. Rich. Sa ating mga viewers and listeners, don't forget tomorrow, the FACC Zumba Pink Party. Diyan kami sa may Mason District Amphitheater sa Annandale, Virginia. We're going to have raffle draws and auction. Ed, thank you so much. Thank you, Ate Clarisse. Thank you. Clarisse, maraming salamat. Ang ganda ng aura mo, ang ganda ng mga sinabi mo, and we are very Thank you. inspired sa mga pinagdaanan mo na talagang nandyan ka para, ipaglaban at labanan itong cancer. Thank you so much, Clarissa. We will see you soon and see you again in January. Thank you everybody for watching and listening to us. Yes. Thank you, Johan ng PHLV Radio. Si Jollibee nandyan sa likod ni Ed. I'm not sure kung sasama Thank you so siya. much.